hapon po mga mamamayang. Ngayong hapong ito po ay magluluto po ako ng pork giniling. At ito na po ang mga sangkap. Unang-una, bawang, sili na green, sili na pula, sibuyas na puti, carrots, patatas, asin, tomato sauce, pinto beans, sweet peas, pineapple chunks, at saka itong pork giniling. Pinapakuluan ko po muna siya para matanggal yung mga tubig na nasa loob niya. So, ayan po, hihintayin ko lang po ito na matanggal yung mga tubig sa loob ng ating giniling para hindi po siya magtutubig-tubig mamaya pag niluto ko na siya. Ngayon po na wala na pong tubig itong ating pork giniling ay pwede na po nating lutuin. Tsaka gagamit din po pala ako ng cooking oil dito sa ating pork giniling. So ngayon po ay uumpisahan na po nating lutuin ito. Ngayon po ay maglalagay lang po tayo ng cooking oil dito sa ating kawali. Ngayon po ay igigisa na natin yung bawang. Ngayon po ay tinanggal ko po muna yung ating bawang kasi masyadong malakas yung apoy at nasunog siya ng konti. So, ngayon ay ilalagay ko na po yung ating sibuyas. Ngayon po ay ilalagay na natin ang tomato sauce. Hahaluin lang po natin to. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating pork giniling. Tapos hahaluin lang natin. Ngayon naman po ay ilalagay na po natin yung ating pineapple juice. Hayaan lang po natin na medyo tumuyo yung kanyang tubig. At ngayon po ay tatakpan po muna natin. Ngayon po ay isusunod na natin itong ating patatas. Hahaluin lang natin to.
Ngayon po ay tatakpan po muna natin to para maluto yung ating patatas. Ngayon po ay isusunod na natin ang carrots. Ngayon po ay isusunod na natin ang ating pineapple chunks. Hahaluin lang po natin to. Maglagay lang po tayo ng asin. Kayo na pong bahalang maglagay ng asin nyo kasi titikman-tikman nyo na lang po ito para malaman nyo po kung gaano kaalat or gaano katabang yung giniling nyo. Ngayon po ay isusunod na po natin ang ating green bell pepper at saka yung red bell peppers. Hahaluin lang po natin to. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating pinto beans. Hahaluin lang po natin. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating green peas. Hahaluin lang natin to. Ngayon po ay luto na po ito at tinorn off ko na po yung ating stove. Ngayon ay hahanguin ko na po yung iba nito para kumain na po yung bisita namin.
Ito na po mga mamamayang ang ating pork giniling. Sana po ay mag-subscribe at mag-like kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!